Hello world! Hello, miracle workers. Welcome to another special episode of Unlocking Miracles, Janerji's Guide to Life, Love, and Leadership. I am so excited and happy to share with you our special guest for this episode. He is a missionary servant of God from Feast Bay Area and Feast Makati Salcedo as production and worship team. He is also part of the certified voice artist program it's a non-organizational where they share their ability of talents through voice actors he's also a former choir member of Sikapela, I'm tama ba yung Pag Pronounce Kudon, Chamber Choir for four years, a church choir based in Imos, Cavite. And now he is the founder of Didake Early Squad since July 2021. It's a one hour online devotional prayer habit via Zoom where they reflect on God's Word and encourage the use of the gospel in their everyday lives since the pandemic lockdown began. friends, help me welcome in Unlocking Miracles, our my dear friend and a brother in Christ, Brother Don Jose Salit. Hello, ayan. Good day to everyone and thank you for inviting me in your podcast host. This is Janice and I'm honored to be blessed with you. Maraming maraming salamat po and hello sa ating mga listeners. Good morning, good evening, and good afternoon po. Yes. Yeah. Sanay na sanay talaga ka ano, kausap natin ngayon. <laughs> Bro, what are you grateful for today? Yeah, I'm a grateful to be blessed na ito talaga yung part natin. Parang it's unlocking miracles. Ang certain natin kasi in show natin, it's about yung parang empowering of God's love. Di ba? God's powerful within. Kasi yun ang pinaka-grateful ko talaga sin-bless. And then number two, siguro yun yung pinaka-adequate ko talaga to itself is to inspire to share with one another, di ba? Kahit hindi pa man tayo nagkikita in person sa Janice. Pero I'm one of the, no, parang besides na. Sabi ko parang gusto ko din na ma-interview ko siya. Gusto ko siyang maano din na malaman ko din yung unlocking part of our life uh, through our chapter, to our midst, to our struggles in life na binibigyan natin. And that's one of the gratefulness talaga as in na kahit pa paano, di ba? Kahit meron akong struggles, tuloy-tuloy pa rin ng blessings, yung biyaya talaga to na pag-asa. So, ayun lang. Beautiful. Yeah, actually si Brother DJ, I met him in the other community, di ba? Sa 5 a.m. club natin with Brother Japet, who I also Uh, interviewed and featured years ang Lucky Miracle. So kung hindi nyo pa napapanood yung episode na yan, I highly recommend na ipanoorin nyo po yan. Uh, mabibless kayo. So, um, Then, Brother DJ invited me to this uh, group, his group, the Dakay Early Squad, and I was one of uh, his featured guests there where I also shared my reflection on the featured gospel. So, naisip ko na siguro maganda din na i-feature din natin si Brother DJ kasi napaka uh, inspiring din naman yung story niya bakit niya naisip na mag-come up ng Dida Kai earlier squad uh, during the height of the pandemic 'di ba yan yeah. so for those who don't know you yet in my network uh, Brother DJ uh, care to share with us ano ba yung nag-prompt sa'yo? bakit ka bakit mo napili yung field ng um voice artist, pagiging voice artist. And then at the same time also on the aspect of founding that group that you have. Bakit mo naisip siyang gawin? Actually, let me know the story first. Um, nung bata ako, ayan, mahilig talaga akong magbasa ng mga books. So, I'm Ooh. one of the narrator with the children books. Tapos minsan nagkakaano pa ako. Minsan sumasideline sideline pa ako sa mga radio DJ nung high school pa ako. So I was part of that. Siguro mas na-encounter ko talaga yung bosses ko na talagang ano binigyan talaga ng Dios ko na gumanda talaga ang bosses. And uh, aside from the voice over artist po, I'm also part of a singer. Musician po ako by the way. So Ooh. I'm a currently voice major sa UST. Yeah, I'm also studying at the conservatory. So I'm part of this Parang mas in-enhance ko talaga yung bosses pagdating sa ano din, yung uh, projection yung disiplina, di ba? Parang alam mo yung mas nakakano talaga, confident as well. And throughout the work, um, siguro mas nabibihasa ko talaga yung pagiging voiceover ko. So, na- yun yung nagiging ano ko din eh, practical ano ko yan eh, mantra habit ko yan. When we read the scripts, di ba? When we read about, hindi lang puro base, eh, kundi ano yung mensahe talaga, ano yung in natin to our Blessed by a Channel as well. Um, yun na nagkataon din eh. Parang I feel a lot na ang swerte ko talaga pag si brother doon talaga yung boses parang ano yan, radio announcer. Di ba? Para ka nasa podcast. Di ba? Para, may mga times din na may mga nagsasabi daw na pwede ka na daw mag ano, gumawa ka ng podcast show. So, yun yung naisip ko din. Parang hindi pa ano, hindi pa ganun uh, kahanda because I'm preparing for that content but I want to ano, um, focus muna on my voice over career ko. So, I want to make more na yung mga clients, di ba? And of course, um, doon ko narandaman kahit papano na mas na-enjoy ko talaga yung pagiging voiceover artist ko. Um, aside from this, ayan, naging ano po ako, voice and piano teacher po ako before, before the pandemic. So I was teaching with the kids. Uh, medyo ano talaga, struggling talaga when it comes to realize. And undergrad pa ako sa UST. So pwede pa ako mag-sideline for work na yun ang naging hanap ko din. Eh. And I was realize something nung Um, talagang ano uh, mas ini-enhance ko talaga yung pagtuturo sa mga bata kasi nasanay ako in one way yung parang nakikipaglaro ka lang sa mga kids when it comes to ano play teach and practice so dependent din for that in one way but in, in, in uh, it doesn't matter the fact today na parang minsan kapag ano din, um, sumasama ang loob ko. Di ba? ko na lang sa relaxation. And yung ano ko, meditation for this. And paano ko natutunan talaga as in yung connection ko sa music and voiceover artist. I want to, ano, parang it's more enhancing talaga yung talent ko uh, when it comes to God's gift nature for me. Siguro yun mm -hmm. ang dala sa akin na sabi, bagay, daw ka, ba, ka daw mag-podcast, bagay ka daw mag-host, Ah, uh, pero minsan kasi nauutal din ako kapag nagano, pag nasa harap ako ng public speaking in front of the people. Pero pag nasa mm -hmm. Zoom meeting, sanay na ako eh. So May during ka the man. pandemic lockdown, parang yun yung parang naging ano yan eh, uh, nature wake on how to speak in front of the screen window. Pero I'm using practice right now for yung ano ko, yung pag-impromptu speech ko, uh front of the people within. So I I also believe that eh, yung yung nararamdaman ko kahit papano na, mas in term talaga to be uh, it's difficult pero mas kailangan ko pang i-practice and challenging ko as pagiging ano ko public speaking yun, yun lang naman oh. meron ka ba mm. bro na parang a person in mind that actually pushed you to yeah bro go go for it meron bang ganon? sino yun actually sarili ko so, well, lang. hindi sa parents yes uh, ako nag-decide ako na sabi ko parang Sige, subukan ko sumali dyan sa ano, Certified Voice Artist Program. Kasi yung Certified Voice Artist Program, it's a four session siya every Saturdays. So, uh -huh. whole day yon So, pag-aaralan mo lahat yung training, yung mga ano din, ayusin yung technique ng voice, di ba? Sa uh -huh. studios, di ba? Pati yung ano din, setup ng mic. So, minsan narandaman ko kahit pa paano. Sabi ko, um, when I was realize something to do, um, yung voice artist talaga is hindi lang siya sa boses eh. Kahit pangit man o maganda, basta tang importante talaga, yung naka-quality mo talaga in diverse in way. Pero minsan nakaka-challenge talaga kasi practice it makes perfect, 'di ba? And it comes to day kasi may mga auditions pa yan sis eh, yung sa scripts. Oo. Kasi kailangan magganap ka pa ng mga ano mo eh, the client mo eh. Depende din kung makakapasa ka ba o hindi. Kasi ako, um, hindi din, I was rejected. Hindi naman ako nakapasa eh. For that, kunwari, sa isang ano automobile uh, automobile show, na kailangan kong ano um naghahanap daw ng VO for meal. So, yun ang naano ko and then I find myself. So siguro tinagaan ko talaga as in na gusto ko talagang kumita ng pera for that eh para lang magkaano. Pero hindi naman importante sa akin yung kita. Eh. Ang importante talaga yung passionate ko sa talent ko as wow. being a voice artist kasi mas minahali ko talaga as in pero mas marami kang matutunan kaysa sa kita. So I feel a lot of terms na Uh, one thing eh, parang it's a very goal talaga as in yung miracle in my life na ginagawa ko to right now. Pero wow. until now, ayun pag pray niyo ako um for me that I want to be a more more projects pa for this year. So sana mas maramdaman natin yung presence na um mas tuloy-tuloy pa rin yung journey ko as well to be a voiceover artist. Parang um when you were speaking parang parang yung career mo is like ano yung ikigai concept no yeah, uh -uh. when you're able to like discover talaga your purpose in life and everything that you do revolves around that and you use your voice to actually make an income spread the word of god diba yung and Daba. hindi lang siya basta about your voice but it's also how para yung passion mo na nag yung advocacy mo rin diba na i-share mo with your voice. Ayan. How about yung ano naman? Ah, uh, bakit mo naisip na simulan yung Didake Early Squad? Ayan. Let me know the background of history. Ah, uh, what, of, uh, what is the Didake Early Squad? So sa mga hindi pa po, po nakakalam, ayan po sa ating mga listeners, what is Didake? So Didake is about a teaching or reflection in our daily lives that we can use. Uh, we can use our own natin. Parang it's a personal daily life. Parang our daily bread. Di ba? Parang ano din yan. Mm. So it's more than ano, ano, 365 days. So ginawa namin tong ano uh, when we create our Didaka Early Squad since uh, GCQ lockdown during July 2021. And I was invited by my friend na uh, member siya ng Rise of 5 pm club or Ruwa club kay under the uh, under the league of coach Edwin Soriano. Uh, to be part of that so mas na mas naramdaman ko talaga yung ano ko and naalala ko nung inassignment uh, inassignment ni coach Edwin Soriano about the during the pandemic lockdown. What is your content, uh, the social media during the pandemic lockdown? And nagkata nagkataon na meron kaming breakout room. Eh, Nag-usap kami. So, naisip namin, why not nagawin namin parang like group sharing, pero by using the Dida kay Book. So, yun, yun yung imagine ko din. Eh. And then, nabuo namin to. So, naisip ko, ako yung nakaisip ng group name, which is called the Dida Ka Early Squad. Because Dida Ka Early is Uh, Nag-start kami during our morning session at 6 a.m. Yeah, during the pandemic and we started and nabuo namin to siguro mga 5 uh, five to 6 members ayan, mm -hmm. noong 2021 and the rest, ayan, parami ng parami na kami and natigil namin yung DES or Dida Curly Squad noong August 2023 uh, uh, because of that kasi napansin ko din na wala nang umaaten sa morning session So wala nang umaten dahil busy na, tsaka new normal na, so karamihan na uh -huh. din na may mga pasok na sa work. So naisip ko na nung January 20 recently this year, um binabalik ko tong Dida Curry squad for it's a peak season after the work, 'di ba? From sunrise to sunset. So evening session na kami every 6 p.m. and we are uh, enhancing to way na alam mo mas nabibless ako yung mga tao na kahit papano, na every every evening talaga the daily night parang mas bine-bless ko talaga to maximize ourselves na ano bang lesson learn natin for today di ba ano ba yung mga ang dami mm -hmm. kong natutunan within and uh, with the help of Ddakke eh, ayan para po sa ating mga viewers so papakita ko yung aking gano ayan yeah, may pa-sample pa si brother um, may pa-sample ito po ang Ddakke eh, ayan yan mm -hmm. po ang ginagamit namin every night ayan it's all about um, yan yeah, reflection natin for us uh we can use that in our um parang ano yan eh we can use our personal lives and teaching so uh that's why we have realized something to do with para mas pinapakahon talaga as in na talagang mas nakakaano na talaga yung inspired mas nakakaano talaga yung uh blessings mas nakaka-inspire talaga to our ano um changing in our lives. And karamihan sis Janice kasi nung nag-start kami sa DS, may mga may mga friends din ako na merong anxiety, depression. Mm. So yun, yun yung nag-start kung paano yung namin yun, na address. nabuo namin oo, to address to connect with our people na um parang mas binibigyan natin yung home to delivery way na to share within and to connect with others today. So I was realize something na mas nakakabless nung Ayan, the rest is history. So, nabuo namin. And we're now uh, 111 members or one 111 members na kami sa DES. Mostly of that, may mga active, may mga inactive members. Ayan, most of that. But um, for, for all of this na parang mas nakakarandam natin na talagang challenge. And it's been for three years, praise God. Kasi wow. parang nakakapag-connect talaga as in yung pagiging Thanksgiving ko indeed of God's champion within yung everyday namin na parang routine habit namin eh parang sanay na kami eh kasi when it comes to ano pag ano ko uh, lagi akong organized so minsan pag nagaano ko kasi meron akong organized time eh sis Janice. Hmm. pag morning magpo-post ako bro ko. Um, Monday to Friday lang ba siya daily Monday to Sunday Monday to Friday Sunday, Sunday. oh, hanggang Sunday Yes, Monday to Sunday siya sis. Ah, daily. okay, hanggang Sunday pala. Ah, uh, okay. it's a daily night naman siya sis. Tapos nagpo-post ako, uh usually pag nag-organize ako, nagpo-post ako sa social media pages na mga daily didake and gospel readings natin per day. Um and then afternoon, ay nag uh, gumagawa na ako ng presentation slides for later. So, 'yun yung ano ko din ah uh, para mas ano talaga enhance talaga as in um yung pag-organize ko and of course um ginagawa namin ito hindi lang naman sa sharing but also yung mantra habit ng meditation habit like yung ginagawa din sa 5 AM Bible club yung 20 minute meditation habit so when we have to realize something na para iano natin internalize meditate natin yung lifestyle na it God's work within and in reaching for us na talagang mas faithful talaga it works na while we are read in our daily gospel and the readings Uh, yun, yung, yun yung parang naging learning ko as if yung finest best way ko to to start the driven in our life in our in so many ways ayun lang po beautiful i just want to honor you bro because because of your commitment talagang grabe yung commitment mo to do this on a daily basis and to never stop no parang tuloy-tuloy lang talaga no nagpost ka lang for some time pero it, parang dapat yata palitan mo na di da evening squad na yan hindi na early squad <laughs> kasi actually ano actually 6 early, ka na. evening talaga as in 6pm kasi we started naman the the 6 diba evening session so yeah. actually yun yung ano ko naisip ko na palitan ko tong branding ni which is evening yes. squad na para just in case pero for now muna the early squad it will be from sunrise to sunset so yun yung ano uh, ko um, the I'll way see. of habit natin na peak season yun eh sis, yung yeah. uh, early evening. Para hindi naman siya late evening na 9, 10, or 11, yun gano'n. So ginawa yeah. ko, it's 6pm, para mas early. Yeah. Uh, it reminded me, actually I was a founding member of Rise Up 5am Club. Hindi yata tayo na ata nag-abot. Siguro the time when you joined, yun na yung time na medyo nag-inactive na rin ako sa group. And uh -huh. I think after a month of being a member, I was also asked by Coach Edwin to lead the Bible study group. So 6 a.m. ngayon. We called it Bible Aral naman. No, and then for some time na hindi na kaya masustain, we were doing it I think 6 a.m. ng Sunday lang, no, just in preparation for. But it's it's not the same format as you were doing. It's like um, liturgical Bible study yung ginagawa namin. So we're actually studying the first reading, second reading, and then the gospel and how it's connected. Mga ganon. No? So, it really depends then my faith in God and my yung, yung commitment din talaga to really prioritize Him in the day. And yun nga, natatawa lang ako minsan kasi nga, hindi ako nagigising ng maaga. So, so nag-message sa yung mga members na magjo-join, paano daw sila magjo-join kung wala daw ano. Sabi ko, um ah uh, malilit lang ganun. So may mga ganong instances talaga. Um but um I'm I'm still connected with these people and I'm praying for them. Na kahit hindi na kami ano nagkikita-kita because of this one. We still are connected to each other. Thank you, bro, bro for sharing that. No, um, minsa talaga you're being compelled to do something it's i believe that is uh um being sensitive to the message of god na uh, during this crisis um uh, meron kang pwedeng iambag meron kang pwedeng contribute para uh gumaan yung buhay ng mga tao maging inspired sila and maging uh mahila, matulungan natin sila to move forward with life di ba kasi na na tayo dun sa sitwasyon and it's good that you were able to courageously do this no this is this is something na in your small ways can create ripple effect thank you very much yeah totoo yan yeah. at saka ano add ko lang yung sinabi mo din na uh, since you're not inactive ka na din sa biblia aran, na ginawa mo uh, the 6 am i was realize something na parang naisip ko din kahit paano na it's new normal na ne. eh. Parang it's a new from back to scratch na from recently January. So I realized something na parang I want to be ano, um, prepaid talaga for love na umpisan mo talaga yung ginagawa mo nung morning session. Pero right now, uh, nagsastart ka na on your ano, back to scratch muna. And then yun para mas in-enhance natin for this na Um, yun yung nalaman ko din ang din ko konti lang yung matin. pero alam mo natuwa ako sis Janice nung first day ng uh, evening session Ilan, ilan kami sa DES? 15 members kami. <laughs> Grabe no, ang daming yeah. ano, ang daming participants. So para hindi ko akalain na may mga ano din, may mga bago, may mga uh, next stay pa rin dun sa morning session. I felt na ano parang it's all the God's grace. Eh. Yun yung connection talaga to it God works and it really helps. Nung ginawa namin to on the first day nung January, um talagang ano talaga in the presence of mind from the bottom na na hin ano pa rin na natutuwa ko na nagsistay pa rin sila and now for this na uh, parami nang parami na kami sa aming DES but we are uh, supposedly mas kailangan namin yung inner circle of friendships mas kailangan namin talaga with our ano parang nire-restore natin and to our connections of God's time siguro mas pinapresence natin na ito talaga yung time namin na parang tuloy mo pa rin eh tuloy mo yung act mo at ang goal namin for this year na, na sana matapos until December uh, for that kasi yung mga ibang mga DS members namin is mga nasa malalain lugar pa yan eh from Luzon, Visayas and Mindanao so we are teaching for that na para mas ano connection talaga as in ang target namin for next year talaga is to ano gathering talaga together as one Uh, like staycation or swimming uh, for mm -hmm. that but i was realizing something na mas kino-connect talaga na mas priority ko muna yung online prayer habit kaysa sa yeah. face to face yeah yeah tama naman yun no um do what you have to do at the current situation and resources that you have mali natin diba siya pero but that doesn't stop us from dreaming big na someday you have that kind of vision na magkakaroon din ng gathering of these people na parang ikaw yung shepherd eh, di ba? Shepherd of the uh, of the sheep, the flock. And mm -hmm. syempre, mas maganda mabuild yung relationship nga naman if you are seeing in person. Yan. So bro, let's talk about miracles in your life. Um, feel free to share any two to three miracle stories that, favorite miracle stories that you have in your life to our audience para mabless natin sila. Go ahead. Ayan. Ayan, by the way po, I have uh, diagnosed the Asperger syndrome. It's a high functioning autism. So I was the age of 13. Um I was realized something na parang um I was a different of bit of loner. Tsaka yung paging ano ko din, weird and awkwardness. So nung nalaman ko din ng aking mga, um, for, for what I mean today, na parang I was reason on my mind kasi parang meron na akong kakaibang ano condition in my life. But I was struggling for this. noo una hindi ko tanggap noon kasi I felt na parang yun then parang uy parang sinasabi nila parang abnormal, parang alien daw yung mga autism daw. So yung mga hindi pero nung na-research ko, ang pagkakaalam ko din is malaking helpful talaga in hands of your ano talent and of course yung pag ano mo talaga in one way of skills within pero nung nalaman ko din, um, I was realized something. Bata pa lang ako, um, wala na akong friends. Hindi ako nakikihalubilo sa mga kaibigan ko. Sa so, totoo lang, um, I felt na um, I was a bit of loner. Gusto ko ng tahimik. Wala kang makausap. Um, talagang may enhancement talaga. And I was victim of bullying before. Tapos Janice, um, when I was in grade, grade school, so I felt na parang it's too much parang it's biting within and i was realized something na parang yun yung challenge ko talaga to cope of ideas ang dami kong pinagdaanan nun sis kasi for almost of that magmula nung grade school until the high school and then nung college nung ayan back to history natin parang nagsimula din ako mag in my life to join in the charismatic community so ayun before ayan nag-join ako sa YFC ayan, way back in 2011 one year ago and then nag ano na ako nag transition na ako to the fees so yun yung ano ko yun yung background way of uh, reliable for this and doon ako nagkataon kasi nung pumasok ako sa charismatic community i was realize something na hindi pa ako ganoon ka active kay Lord hindi pa ako ka ano ka active sa Catholic Church when i realize something to do parang at first tahimik ka tapos umpisa pa lang parang ano ka Um, uh, naging ano ka talaga, mahihain ka na. Or yung parang hindi ka prepared pag nag-share ka. Pero alam mo yun, pag na-realize mo din in one way, nung pumasok na ako sa The Peace, ang laki talaga ng ano transform sa akin from being a loner to Mr. Congeniality. Kasi ako yung ano binansagang Mr. Congeniality because I'm a friendship. Uh, the friendly, I'm also uh, being approachable. Pero alam mo, nung na-realize ko, iba talaga yung ano iba talaga yung live life pag sa high school eh, sa grade school. Um, there are a lot of times na parang I feel na no, na na-inspire ka to the people na mas nabibless ka in the ordinary way. Kahit, alam mo yun, uh, ka sa mga strangers. Um, ayoko yung parang na, alam mo yun, parang nasusungitan ka. Ayoko yung parating na ano din. Mas gusto ko talaga yung positive way on how to teaching in our lives. At doon ko naramdaman kahit papano na Next start na din ako ng peace. Um, the rest is history for almost 10 years. Praise God. So I was thinking na talagang nag sa akin na it always been eh, yung powerful life. Uh, powerful, meaningful na it's absorbed the way on how uh, the way we talk today. And I was realized something nung sakto yung podcast show mo, Sis Janice. Unlocking Miracles. Para sa akin kasi, yung unlucky miracles din, parang mas naging comfort sa akin yung deepening relationship with the Lord. Kasi noong mga panahon na yon nung uh, pre-pandemic, I was a bit of, ano din, um, the site of isolation. So, hindi ako makalabas ng bahay. Tapos minsan, hindi ako makahinga. Siyempre, parang hindi na ako, parang gumigive up na ako, sis. And then when I realized something, sabi ni Lord sa akin na, oh, may naimbentong ano, online prayer na may Zoom for free. So, nung sumali ako sa isang, ano, organizational ko din, which is the peace. sabi ko, gusto mo pa mag-join sa Zoomustahan? Kasi yung Zoomustahan parang, ano yan eh, uh, kwentuhan to together, pero online, online shop. Tapos, nung, ano, um dumadami kami with the members, sabi ko, parang I felt na, ano, mas na enjoy ko talaga as in yung pagiging service ko sa Zoomustahan way back in August 2020. twenty. 20. So I find I find myself to feel my ano uh, deepening relationship and nako-connect ko talaga as in kahit nasa bahay ka, 'di ba? Wala pang mga the fees pa yan, wala pang mga service pa yan, wala pang mga light fees. So I was thinking na parang it's also recalling in miracles and way and God's changing way in our lives today. And and that's why I've reason na kung kahit papaano within, 'di ba? Hindi mo pa rin na no, nag-give up sa Kasi You are from the isolation, ship. it becomes a relationship with God. yun parang, it coming eh, parang it's a natural way of miracles na. When we think about it, parang, misa nasa struggle mo na, yung pagi anxiety mo, yung paging depression mo. But it comes to be a freedom of love na, continue mo talaga in the way of happiness. And there was a teaching within. And, Nonakata sabi ko, you are part of it and you are part of God's beloved. You're part of being a uh, soul of God's love within. And the way of happiness, minsan naramdaman ko din na kahit papano na ayun, there are times na minsan uh, nasuko ka na pero parang hindi mo parang gini-give up na hindi mo parang like for this na ginagawa ko to with the Curly Squad, hindi ko parang um, sumusuko pero tuloy pa rin yung connection with God's love kahit nasa malalayang lugar ka pa. Kasi you have to be connected with and to other na for the people itself. And for that, siguro mas naramdaman ko na kahit papano, um, tanggap ko na din bilang pagkatao ko din na I'm a special God's love. Yun ang aking ano, um, glorifying His way in the miracle in my life. Siguro, what everything happened to me because I'm doing that perfect way, And siguro naramdaman ko kahit papano na I'm glorified and honored to this because of that um of the feast talagang honorary ko talaga na maging part at maging kasama ko din that you are powerful God's champion and you are loved. So maraming salamat po. Ayan. Beautiful. Nakakatuwa naman nun. No? Um, while listening to you, uh, Brother TJ, talagang you're all smiles all throughout. Parang kahit na you are, ex you are telling a story of your struggles before. Um, parang walang, wala akong na-sense na bahid ng pain or hurt na sa'yo because you've, parang nadaan mo na yon It's over na yun. Eh, no? And you've healed na from the past pains. So it's, it's really a miracle knowing that. Um, really, nakaka- malaki talaga yung impact ng environment. I believe in that, no? Uh, when you change your environment, it changes the way you think, the way you feel, and the way you act. So for those who are listening to us right now, if you feel that hindi maganda yung nangyayari sa buhay mo, baka it's time for you to change your environment. No? not I'm not saying na lumipat ka ng lugar or lumipat ka ng uh, work or something no but um start with something small no like example baka kaya cluttered yung mind mo because your desk is cluttered or your cabinet is cluttered so baka it's about time for you to declutter uh, who are the people that you hang out with 'di ba? Kasi baka yung mga lagi mong kasama, lagi nagko-complain, nagbi-blame, laging uh, hindi negative, negative sila, no? Toxic. So baka it's time for you to find new friends. Just like what Brother DJ uh, mentioned na nahanap niya yung community niya in the feast. No? So it really plays an important part when you are in the right environment, it will affect how you will uh, act. No, you have any more stories to share, uh, brother? Ako ano, I'm very inspiring for this. Siguro alam ang dami kong bitbit na kwento. Na kahit alam mo yung parang very smile ka, all that glowing and glancing of the skin. Parang I was realize something na parang si Don nakangiti yan eh. Pero pag nasa ano ka na backstage, alam mo sis, um, madalas ako umiyak pag-isa okay lang yan mag-isa. Kasi I felt na ano, parang mas nararamdaman talaga yung presence ni Lord na okay lang umiyak. Kapag nagbabasa ka ng Bible, okay, okay ka lang umiyak pag gano. nakikinig ka ng mga reflection sharing within. And then also to do that in the same way. Um, when I realized something to do with, na parang I felt na mas dini-deeper talaga yung connections ko between for that. And nakahanap talaga ako ng tunay na pagmamahal. Not aside from the Lord, but the family, but also for myself. Kasi yun yung para, parang ano, din yung pakiramdam ko kahit papano na, alam mo yung parang I feel, I feel ano talaga, proud. I feel ano talaga as in yung happiness ko um joyful ko within and i realized something that day eh. kasi nung nalaman ko then i was to connect within to each other and i felt na parang in the process of my mind siguro i continue to ano um declare the victory as well and yun lang naman yung aking story ko for today so ayan talaga yung aking ano unlocking miracles ko for uh, today yeah. thank you very much thank you brother okay So before we end this show, meron akong final question for you and very easy lang to, <laughs> hindi ko sinasabiento ako ano yung question na to, pero very easy lang for you I hope for you to answer this as authentic as you can. Okay. So my question for you is if you were given the chance to be reborn again, would you choose to live the same life or mas pipiliin mo na maging iba yung buhay mo? actually ano din eh both para sa akin I want to ano um revert in my life today na talagang surface your hands with the Lord. Siguro mas naging ano talaga para sa akin yung miracle ko into reborn. And ang galing, ang galing ni Lord. Kasi every morning when I woke up, I felt na parang always grateful, always smile. Kasi walang pagbabago yan eh. Uh, may times din na kailangan kong mag-lesson pero may times din, habang nakikinig ka ng mga meditation music, malaking help talaga sa akin yan eh. Yung rebirth talaga, reborn, it will be start eh. Start the day with a grateful heart. Yun yung lagi namin sinasabi yun sa Dida Curdy Squad. Start the day with a grateful heart. Enjoy your pleasure with our uh, connections. Diba? Enjoy your life to living and live life to the fullness. Ika nga, parang the presence of my mind, Um mas kailangan ko talaga ng ano start the day eh. kasi start the day with a glance of morning start the day with ano yun eh, parang seize the day it's the beginning of the day na parang naging sight of things eh, to fulfilling in life and what we have the passion in itself to be grateful heart becomes stronger pero ang puso natin nandun pa rin 24-7 with the Lord so ayun lang po ayan thank you so much thank you course, no, syempre hindi naman siguro pwede mangyari talaga yun na ano ka, pero kung may babaguhin ka man, talagang, mag talaga yung course ng buhay mo. So, hindi ikaw siguro si Brother DJ. Ang, ang nakakatuwa lang, no, because I just realized um, the, from your sharing na you're living up to your surname. Yes, oo. Uh, <laughs> yeah, no? Uh, uh. Diba? Diba sabi no? daw, Don Joseph words. Pero sa Tagalog talaga doon nasisalita. Diba? You're Ayan. living up to your surname. Yeah, diba? Yeah. Nakakatawa lang. Diba? And everything really happens for a purpose. And for a reason. Diba? Yeah, patatagin ka talaga ng mga challenges sa buhay kasi meron talagang planong maganda si Lord for you. And I'm so happy Ooh, mm -hmm. na nakilala kita. And I was able to guest you and thank you for saying yes. So this and time around, yeah. yeah, and I want to meet bro. you in person someday. Uh, yes, God. let's do that. Yeah, yeah, uh -huh. I, I'm okay with that. So uh -huh. let's take this opportunity, bro. Uh, share to our viewers, listeners, ano ba yung, um? how can they get in touch with you and how can they uh, join your Didake Early Spot? I for those who will, who, will, uh, who will join in our Deda Curly Squad um you may also follow follow us and uh, like us in our social media pages through Facebook and Instagram at The Curly Squad and ayan, ma am, pag if you want to join ayan, you may also scan the free uh, QR code or registration link po para maka-join po kayo sa ating uh, online community prayer habit daily night ayan. every 6 p.m. po yan, daily yes and also if you have any needs for voiceover, yeah, Reach out din kayo kay Brother ayan. DJ. Diba? Uh, if you want to be your passion, ah, uh, kung gusto niyo pong bihasa po ang ating voiceover talent, Ayan, you may also uh, you may also approach me to join in our certified voice artist program. Ayan para po sa ating lahat uh, na gusto po matutunan to share our talent to nurture an ability as well as a voice over artist. Ayan, you may approach me or you may visit our web uh, visit at the Facebook page at the Certified Voice Artist Program on Facebook. Ayan, yun lang po. And thank you for being a blessing to us in this episode. I hope that you guys were blessed with the story that was imparted to us by Brother DJ. And if you're blessed, feel free to share this to your friends and families. Parama blessed po natin sila. Let's continue to unlock more miracles in our lives and be a blessing to others. Cheers and see you in the next episode. Bye.